Si Rustin ay isang bukalista, barkadista, lasinggero at higit sa lahat, isang drug addict pero anak siya ng general. Lahat ng gulo na kanyang mapapasukan, hindi siya makukulong nito dahil sa impluensya na kanyang ama, ang kanyang buhay ay walang saysay para sa kanya. Noong namatay ang kanyang matalik na kaibigan dahil sa sobrang paggamit ng droga, sobrang nasaktan at naging malungkot ang kanyang buhay, kaya nakadesisyon siya nito na pumunta ng States upang doon muling tumira at magtrabaho. Pero hindi madali para sa kanya ang bumalik sa States dahil sa bawat lugar na kanyang mapupuntahan, maalala lamang niya ang kanilang masasayang araw na kasama niya ang dating kinakasama at naalala din niya, kung paano siya nito iniwan dahil wala siyang nitong pangarap sa kanyang buhay, puro pagbabanda at pagdodroga lamang ang kanyang inatupag. Sa isang araw, makikilala niya si Nabok at Yumi pero hindi siya nagpakilala sa kanyang totoong pangalan. Ang kanyang katauhan na pinakilala kina Nabok at Yumi ay bilang isang Clyde. Si Yumi isang ulirang bata. Namatay ang kanyang mga magulang sa isang car accident. Si Rachel ang tumatayo na biological na ina na para kay Yumi, ang nakakatandang kapatid ni Bok. Si Bok ang nag-aalaga kay Yumi dahil may convention ito sa New York ang kanyang kapatid. Nagtataka ito si Clyde kung bakit hindi mahalata na may dugong banyaga ito si Yumi. Kaya pinalis muna ni Bok si Yumi nito upang hindi marinig ang bata ang katotohanan. Sa pag ni Yumi sa kanilang kinararoonan, doon na sinabi ni Bukat Light ang totoong pag ni Yumi. Hindi niya tunay na ama ang kanyang tinuturing na ama ni Yumi dahil ang totoong tatay ni Yumi ay isang Pinoy, adik, gago at walang kwentang tao. Nung nag-divorce sila nito, hindi na nagparamdam muli ang tunay na ama ni Yumi. Pero mabuti na yon na hindi niya makita ang tao na yon dahil nahanap niya ang kanyang right man. Kaso, nakakalungkot dahil pareho silang namatay. Sa pagkwikwento ni Bok sa buhay ng kanyang ati Shrena, napapansin niya naging tahimik ito si Clyde. Kaya nagtanong siya nito kung nabuboard na ba siya. Ang sabi ni Clyde, hindi naman. Nagtanong ito si Clyde kung hinahanap ba ni Yumi ang kanyang totoong ama. Ang sabi ni Bok na parang walang dahilan upang ipakilala si Yumi sa totoong niyang ama at biglang dumating ito si Yumi sa kanilang kinararoonan kaya naputol ang kanilang usapan. Kinabukasan, sobrang nag-alala ito si Book dahil walang magbabantay sa kaniyang pamangkin. Mga ilang sandali dumating ito si Rustin or Clyde upang ibigay sana niya ang kaniyang dala na chocolate kay Yumi. Pero bago silang tuluyang pumasok sa loob ng bahay, sinabihan ni Rustin or Clyde si Book Narinig niya ito kanina naghanap siya ng babysitter para sa kanyang pamangkin kung pwede siya na lang ang magbabantay nito para kay Yumi. Ang sabi ni Bok na bago pa lamang sila magkakilala, hindi pa niya ito lubusang kilala. Ang sabi ni Rustin or Clyde, anak siya nito ng isang general at mabuti siyang tao. Ang sabi ni Bok na delikado nga dahil anak siya ng isang general, malulusutan lamang niya ang isang krimen at wala siyang alam sa pag-aalaga ng bata. Ang sabi ni Rustin or Clyde, may mga pamangkin siya nito at sobra siyang mapalapit sa kaniyang mga pamangkin. Walang ibang choice ito si Bo kundi pumayag na lamang dahil naghihintay na sa kanya ang kanyang kliyente. Pero bago siyang tuluyang umalis, pinapaalahanan muna niya ang kanyang pamangkin kung ano ang dapat niyang gawin kung sakaling masamang tao ito si Clyde at alam naman ng bata kung ano ang kaniyang dapat gawin. At umalis na ito si box sa kanyang bahay. Sa una, sobrang naboboard ito si Rustin or Clyde sa pinapanood ng bata. Pero nung nakita niya na sobrang masaya ito si Yumi sa rocket na kanyang pinapanood, sinabihan niya ang bata kung gusto ba niya na gumawa sila nito. Pumayag naman si Yumi. Sa kanilang paggawa ng rocket, sobrang nasayahan ito si Yumi sa kanilang ginagawa. At sobrang nagustuhan ni Yumi ang ginawa na rocket ni Clyde. At napalapit na din ito si Yumi kay Clyde or Rustin. Kinagabihan, inihatid nila Yumi at Bok si Clyde nito sa kanyang bahay na malapit lamang sa kanilang tinitirhan. Gusto ng bata na pumasok sa bahay ni Rustin or Clyde pero pinigilan ito ni Bok dahil gabi na at gusto na magpahinga ito si Rustin or Clyde. Kaya pinapangako ni Clyde sa bata sa susunod na araw na lamang ito i-house tour at bibisitahin niya ito sa kanyang bahay. Sobrang masaya naman ito si Yumi sa pinapangako ni Clyde sa kanya. Sa pagpasok ni Rustin sa loob ng bahay, nakatulog siya kaagad dahil si sobrang napagod siya nito sa pagbabantay ni Yumi at nakalimutan niya ang kanyang mission nito. Kinabukasa, nakiusap naman ulit si Book nito kay Clyde na bantayan niya ulit si Yumi dahil may kliyente siya nito kikitain. Sa una hindi ito pumayag si Clyde dahil may pupuntahan lamang siya nito. Pero nung nakita niya si Yumi na malungkot ito, pinili na lamang niya na alagaan ito si Yumi at sobra naman ito masaya si Yumi dahil makakasama naman niya muli si Clyde. Sa pagalis ni ng nagtanong ito si Clyde kay Yumi kung gusto ba niyang lumabas. Yung mga lamang ang tugon ni Yumi. Dinala ni Clyde si Yumi sa isang resto bar sa lugar na doon sila magkikita ni Jack. Overpressure ito si Clyde dahil wala siyang alam kung ano ang gustong kainin ni Yumi. Nagtanong na lamang siya nito sa waitress kung ano ang kanilang bestseller para sa mga bata. At nagpakamalan pa sila na mag-ama. Sa pagalis ng waitress, sobrang natawa ito si Yumi dahil sa akala ng waitress ay mag-ama sila. Nagpaalam ito si Clyde kay Yumi na lumabas lamang siya ng saglit dahil may kakausapin lamang siya. Huwag siyang umalis nito at hintayin na lamang niya ang kanilang order. Yung mga ulamag ang tugon ni Yumi. Sa paglabas ni Clyde or Rustin, sinabihan niya si Jack na tinanggihan niya ang offer nito na sumali sa kanilang banda dahil may dapat muna siyang asikasuhin. Naintindihan naman ito ni Jack. Sa pagbabalik ni Clyde sa loob ng resto bar, sobrang natakot siya dahil wala na ito si Yumi sa kanyang kinaupuan. Kaya nagtanong siya nito sa waitress kung nakita ba niya ang kanyang anak at tinuro ng waitress ang kinaroonan ni Yumi. Nandun ito sa stage at tumugtog ito ng piano. Sobra naman masaya si Ralston o Clyde nung nakita niya si Yumi na mahilig ito sa musika. Sa kanilang pag-uwi, sinabihan niya si Yumi na huwag muna nila ito ipaalam sa kanyang tito dahil hindi sila nagpapaalam nito na lumabas baka magalit ang kanyang tito at hindi na siya makapunta sa kanilang bahay. Isikreto na lamang nila ito at naintindihan naman ito ni Yumi. May ipinagtapat si Yumi kay Clyde na gusto niya maging singer someday at gusto niyang mag-audition sa singing contest pero hindi siya pinayagan na kanyang inainahan dahil dapat muna mag-aral siya sa voice lesson pero sa susunod pang buwan siya ito ipa-enroll kaso malapit na ang audition ang sabi ni Clyde sasamahan niya ito mag-audition pero kailangan niya muna mag-sample nito na kumanta sa so pagkanta ni Yumi, sintunado ito kaya sinabihan niya ang bata na siya na lamang ang magturo nito para sa voice lesson. Sobrang naman masaya si Yumi sa kanyang narinig. Sa isang araw, bumisita si na Yumi at Bog sa bahay nila Ruslin o Clyde at nakita ni Yumi ang isang dollhouse na hindi pa tapos at sobrang ito nagustuhan ni Yumi. Kaya nagtanong ito si Yumi kay Clyde kung pwede ba niya ito iuwi sa kanilang bahay. Ang sabi ni Clyde, tapusin muna niya ito bago niya ito ibigay sa kanya. Sa kanilang pagmamasyal, sobrang masaya silang dalawa nito kung tinitingnan mo na parang tunay na mag-ama at napamahal na si Yumi kay Rustin or Clyde. Sinabihan ni Yumi si Clyde o Rustin na siya ang kanyang bagong kaibigan nito. Nakangiti lamang ang tugon ni Clyde at nagpapatuloy lamang sila sa kanilang paglalaro nito at sobrang na-enjoy ito si Yumi sa kanilang pagmamasyal kahit hindi niya alam na ito pala ang kanyang tunay na ama. Hanggang dito na lang at abangan nyo ang kasunod nito. Kung bago ka pa sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!